Marites. Magdalaw ko, ma'am. Preso 14. Uy! Ay! Oh, bless. Nang. Labas ako. Pasok ako. Asi si mama. Ano gagawa? Nag-ano sa trabante? Na. Pasahod na. Mother! Mother! Nagbisi ang aking mother. Hindi pa tapos. Auntie! Wow! Nag-ano na. Ng mga gamit. Ma, ito na ma. Ito na oh. Tingnan mo nga. Huh? Nagbisi na sila oh. Bakit ganyan? Wala. Dito lang sa muna. Kasi doon ko lagay. Correct. Dapat doon talaga yan, mother. Tapat ng pinto. Ayan, hanggang ulo legla. Mula kay Maymay, online shop, Maymay. Okay lang. Bayad na. Bayad na? Yes. Maymay. Tapos, ilagay na natin para mamaya makita natin. Haba. Mamaya na, ako na maglagay. At punta kayo. Sasamahan kita Birthday naman po kayo, di ba? Tayo. Hindi, kayo mag-take out tayo. Magbalot ko na lang kayo. Diyan, may tupperware dito. Amina, dali. Para ano? May silupin naman doon. Naba silupin. Tsada, para mas marami. May naman doon eh. Oo. Ang dami mong ginagawa. Mo ako. Ayan ba, tsada man yun. At siyang colorful yung mga, ito ba? Bulaklak din. Magpagawa nga rin ako kasi para iuwi. Ha? Ko? Wala ma. Ano lang to, pawis lang, mantika, sebo. Ang bango mo. Ha? Hindi naman. Wala kasi maka-andyan siya. Char-char ma ha. Tama, maganda nga yun doon. Tingnan mo kwarto ko. Asan? Kwarto mo? At saka budiga. At saka Tinuod ba? Tingnan mo kung anong kulay dito. Mas gusto ko tong kulay nito ma. Ano to, parang old rose? Hindi. Murag. Parang ganun, no? Tama ba? Kasi wala nang ivory. Ay, ang ganda. Pati sa kwarto ko. Ang ganda ng color ma, in fairness. Naubos yung isa. Naubos yung ganito. Pero okay na naman dito sa labas, sa kwarto, kahit iba, okay ra. Okay naman. Ay, ang ganda nga mo. Parang virgin yung nasa loob. Sa palagay mo, di ba virgin pa? Oo, sa tagal niyan. Okay, ilang taon din yan, ha? Pang-honeymoon, oh. Tapos, ilipat mo yung mga, ano ba doon sa taas sa kwarto ni Brenda? Kanang poster ba? Yung naka-frame. Di ba na? Tinan mo yung mga hipag mo, sul-sul din, oo daw. Yun ang maganda. Tapos gayahin nyo na lang. Ay, natanggal na. Naguba. Ay! Umorder ka na. Sabi ko nga, kay Sisi Maymay eh. Meron sa kanya? Oo, naaman siya. Brown? Oo, kompleto siya doon ng mga kulay. May ganitong kulay, may ganito. Siyempre, ano na yun, may discount. Yun na lang. Nag-order ka na nga daw, sabi ni Brian. Ano nga? Para pagpunta ko sa Sunday. Para pagpunta ko ng Sunday, kasi yung makikita, kung gusto mo magsama ka. Ako na lang. Pagpunta ko ng Sunday, mag-video call ta para makapili ka ng... Si Brenda yung video call mo, hindi ako. Dahil, si Brenda ang... Siyang may-ari dyan. Magbayad. Siyang pili ng kulay. Tama. Tinood. Sige. Sa Sunday pupunta ako doon. Kasi... Ay na. Para siya yung mag-decide na. Kasi ba may iba yung gusto mo, iba gusto mo. Tinood. Sa kanya lahat. Para pati yung bayad, kanya na lang. Importante maganda yung bayad. Ay, ayan. Mamaya ilagay natin yung Christmas. Ay, ilagay na natin. Ilang meter to? Pero mahaba man kasi yan, ma. Mahaba. Siguro mga 5 meters. Hindi lang. 3
Check mo. Tapos ano yan ma, disaksak siya. Warm. Kurente? Tsaka ano, maganda yung ano niyan ma, kasi hindi siya ayan oh. Sumpay lang. Hindi mababasa yan oh, pag nakaganyan siya, kahit nakasaksak. Ang kailangan lang talaga yung main switch. Tapos, ano ma, pag matutulog, tsaka siya tanggalin. Kung magsimula alas 6, alas 7, yan, pailaw hanggang alas 10, okay na yun. Alas 11. Delikado sunog to. Hindi naman, basta, syempre lahat naman ng pag sobrang nakasaksak, di ba? Ayan, titingnan natin mamaya. Yan. Mahaba to. Mahaba ngayon, mother. Sight natin. Oh, mahaba. Parang siguro, pero pwedeng ano kasi para lapit-lapit lang. Pero, mas okay siyang ganito. Oh, di ba? Murag, oh. Nakapasok, Carla? Oh. Ayan, oh, ikabit nyo to. Magturong ka dito linis ba kay lola mo? O, diba? Mahaba nga siya, ma. Kahit medyo ilapit-lapit lang ba ng ganyan, oh. Para, lahat. Oh, 8 yan, eh. So, mamaya titingnan natin yung final look. Kasi ididikit nila mamasita. Ayan. Testing. Dili. Uy, oh, si mother! Maganda yun. Diba? Tapos, kahit ano lang, Carla ba, tulungan mo kaya sila mag-decor later. Ganyan-ganyan yung huwag masyadong malalayo ba? Yung spacing. Diba? Para ano, oh. Ikaw bahala, diskartehan mo mother kung paano mo gusto. At bahay mo naman yan. Parang old rose. Ma, yung ilaw, sabihin mo ma. Ma. Hindi, saan daw ilalagay? Sabi ko dito, suggest ko. Itapon na. Huwag na. Kunin ko talaga eh. Uwi ko na Manila yan. Mother! PC anang picture dani. Hala, ayan na. Asa PC? Hala. Na PC ana nga orange ana. Di ko mo. Dahil lang sang ana dilagig sulod, di ka may bangag kaya may PC ana. Pagburat lang. Oy. Tricky mas dilagig sulod itong bangag na. Ayan yata yung binili. Yan ba yung binili mo sa ano? Bebe, tanan be kung gamay mo man lagi gihapon. Ha? Ang ako kay cute kayo, mo tinang lang pahukaan. Ako na bahala dyan. Ibaba mo na lang pahukaan. Maliit yung butas ito eh. Wala pa PC ini. La, may ko. Wala kay na may na. Pero mo nakasulod ba? Kay gipako magod siya. Yoliton. Ang bilis ng kamay ah. Yan ba yung sa Baguio? Oh, yan yung sa Baguio. Lagi na masulod di tayo try na ako. Matindi na lang yung mga paintings mo dyan, yung ilagay, yung mga mukha mo ba, paakyat. Mukhang musilio. Ayaw no. Tulungan mo kasi siya, nahihirapan siya. Try mo dito. Dalawang kamay, ganun. Ano na niya? Diba? Dili. Takoy gamay ton. Mother! Asa na mo? Wow, ito na pala. Tingnan natin. Ha? Andito na. Ayan na. Ay, sakto lang pala, mother eh. Oh, wow. O, diba? Thank you so much, My Flores and My online shop. So, napakagandang ilaw. Ang ganda na, oh. Hanggang pati dito sa gilid. Oh, di ba? Tingnan natin sa labas. Ayan, oh, tingnan niyo natin dito. Kailan mas naaaninag kasi yung ano eh. Ayan, oh. Dito sa gilid. Yan, ang ganda. Akyatin natin, dali. Ma! May isang white? Nagamit mo pa rin. Pwede naman yun sa ano siguro. Doon ko na lang ilagay sa ano, i-display ko doon sa farm. Dalawa ang subo. Oh, okay ra. Ano sinan? Dinamos. Na. Oh. Sabi ko nga sa'yo, magdala ka ng ano, Mag-take out. Take out. Bigyan. Hindi na nakapag-take out. Tingnan.
Tingnan ko yung taas. Maliit na yung Ito yung ano, Ano yan? yung cable tie. Yan yung pang-lock doon, ma. Saan nagkakakuha dito? DIY, nagbili ako. Ha? Yato ka? Oh. Diyan yung Dewey, Belia. Marami mga panadra. Uy, dagan lang Belia. Mo naman. Hardware. Hindi kasi para hindi masira din kasi may yung ano natin para safe. Tingnan natin. Ikaw na Mura mag-lock. lang ito ba? Tingnan ko sa taas. Eto na. Buksan na natin. Wow! Ang ganda. O, diba? Thank you. Sakto pala siya eh. Ang ganda oh. Diba? Yan. O, diba? Ang ganda ng pailaw dito. Parang sarap. Tas tamang coffee, kwentuhan. Diba? Upo ka lang dito oh. Yan. O, diba? Thank you so much, my online shop, my Flores. Sa napakagandang curtain lights na ito. So, hindi ito solar, no? Electric siya. Disaksak po siya di kuryente. Ayan, so lalagyan na lang yan ng mga cable tie dito para na sa ganun nakasafe yung ating mga wire. O, diba? Ang ganda. Love it! Merry Christmas, everyone! Ayan. So, if you find this video super likable, wow. Please do like, share, and subscribe. Comment down below. Ayan, sa ating comment section na para mabasa natin yan. Maraming salamat sa inyong lahat. Once again, this is Ma'am Shiji. God bless you all. Advance Merry Christmas!